Naimagnal daw yu kay Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel kay Ilocano Farm. Ang video natin ngayon kay Ilocano ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung kay Ilocano House. Tara, samahan nyo po kami kay Ilocano. Bagal daw yung kay Ilocano. Yan, nagpapalitado sila dito sa likod natin para sa dirty kitchen natin kay Ilocano. Yan. Ito na yung firewall natin. Oh. Yan. May nasaraduhan na rin itong dinadaanan natin kay Ilocano. Pupunta na dito. Yan. Si Green. At ito na rin yung bahay natin kay Ilocano. Yan, oh. Konting kembot na lang kay Ilocano, mabubuo na nila. Yan. Yan na yan. Magtatrabaho dyan, oh. So ito na rin yung banyo natin kay Ilocano. Nakapaglagay na sila ng bobeda natin at saka yung mga wall tiles natin. At tinatry kong abutin yung ceiling kay Ilocano kasi nga high ceiling po yung pinagawa nating bahay. Kumbaga modern house kay Ilocano. Mukhang okay naman yung ginawa nilang mga wall tiles natin at saka yung bobeda natin kay Ilocano. Yan. At natapos na rin yung tiles sa flooring yan kay Ilocano. May mga kawi-kawi na naman tayo kay Ilocano. Yan, oh. Yan, oh. Ito na yung sa likod kay Ilocano. Yan, oh. Dito gagawin yung dirty kitchen natin at saka laundry service natin kay Ilocano. Yan. Mukhang na-connect na nila yung mga tubo ng CR natin kay Ilocano. Yan, oh. Ilagay na nila. Baka itong dirty kitchen natin kay Ilocano, purpuringan na nila ito. Ito na yung kwarto ni Nanang kay Ilocano. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Ito rin yung banyo. Yan. Mga kamasilya na sila kay Ilocano. Yan, oh. Yung mga bubida. Yan. Itong hagdanan naman kay Ilocano, mukhang pinalitada nila kasi narangan nila eh. Tapos yan, oh, may palitada na. Paunti-unti muna. Yan. Yan na kay Ilocano, nagmumukhang bahay na siya. Oh. Yan. Bahay natin yan. Lawak ng sala natin, oh. Kita nyo naman dyan. Yan na rin yung ano natin, yung entrance natin kay Ilocano. Yan. At may bubeda na rin. Minamasilya nila kay Ilocano. Yan, oh. Yan na. Ito naman yung kusina natin. So far wala pa namang ano. Yan. At meron din tayong jetmatic kay Ilocano. Yan, oh. Yan yung gagawin nilang ano, supply ng tubig natin. Sabado ngayon kay Ilocano kaya nagpapasweldo yung engineer nila. Ito yung mga magigiting na trabador natin at mga masisipag kay Ilocano. Ito na yung kwarto ni Nanang kay Ilocano at natapos na nila yung bubeda niya. Yan. So may mga cob po siya na may mga brown na bubeda kay Ilocano, tapos meron siyang hardiplex na nalagyan ng ano, ng masilya, tapos pininturahan na kay Ilocano. So tinitingnan natin tong pintura ng mga ano natin, pader natin kay Ilocano kung walang crack. Mukhang okay naman yung pagmamasilya nila sa mga pader natin kay Ilocano at saka sa pagwa-waterproofing nila. At yung natirang walang pintura kay Ilocano, yan po ay lalagyan ng wall tiles kasi dyan nilalagay yung TV ni Nanang. At nalagayan na rin nila ng bentana kay Ilocano tong kwarto ni Nanang kasi inuuna nila to kay Ilocano para kung sakaling lilipat na tayo kasi tatanggalin na nila yung bahay natin sa harap kay Ilocano. So inuuna nila itong kwarto dito sa baba. So nagpipintura na sila kay Ilocano kasi naglalagay na sila ng tape para nga hindi mapinturahan yung tiles natin ng sahig. So ito na yung dirty kitchen natin sa likod kay Ilocano. Pinapatag na nila yung sahig kay Ilocano para nga sesementuin na nila yung flooring para may handa nila at ilalagay na nila yung tiles kay Ilocano para sa dirty kitchen natin. At ready na rin lagyan ng bubong kay Ilocano.
Pagka sakaling next week siguro, baka maglalagay na sila ng mga tubular dyan para sa bubong ng dirty kitchen natin dito sa likod. Ito rin yung study room natin. Nagpre-prepare na rin sila ng bubeda natin kay Ilocano at nakatambak dito yung mga stock natin kay Ilocano para sa mga tiles natin, sa mga flooring, yan kay Ilocano. So tinitignan natin yung ginagawa nila kay Ilocano, mukhang okay naman. Naglalagay sila ng brown muna na plastic, tapos merong cob na naman kay Ilocano, tapos meron na namang hardiplex para mamasahin nila yung hardiplex kay Ilocano, tapos sa kanila pipinturahan yan. Ito naman yung bubeda ng hagdan natin kay Ilocano at meron na rin siyang brown na plastic, tapos meron ng hardiplex kay Ilocano yan. Kumbaga meron po siyang cob. Yung cob niya kay Ilocano, doon natin nilalagay yung strip light natin para mas maganda yung ilaw niya kay Ilocano. At ito rin yung bubeda ng high ceiling natin kay Ilocano, ginagawa na nila. Pati rin dito sa bubeda ng sala natin para sa second floor. So yan, nakapaglagay na sila ng mga hardiplex kay Ilocano yan. Paunti-unti rin naglalagay sila ng mga frame ng mga bentana natin kay Ilocano. Ito namang banyo ng master's bedroom kay Ilocano ay patapos na rin yung flooring niya kay Ilocano, yung tiles, at nakabang na rin yung mga PVC kay Ilocano para sa mga inodoro natin at saka yung mga drainage natin para sa mga shower kay Ilocano yan. At yung wall tiles nga naman kay Ilocano ay medyo tapos na kay Ilocano yan. Kulang na lang yung bubeda na ilalagay nila. Dito naman sa walk-in closet natin kay Ilocano ay namasilyanin nila yung pader. Wala pa siyang bubeda kay Ilocano. Sa master's bedroom kay Ilocano, pinapalitada nila yung poste. Nag-a-adjust yata sila kay Ilocano yan. At ito naman yung bubeda ng master's bedroom natin kay Ilocano yan. Meron din siyang brown, tapos meron din siyang cob na ganyan kay Ilocano, kasi lalagyan nila ng yan kay Ilocano, strip light. Kasi meron tayong center light, strip light at saka yung mga pin light kay Ilocano. So bale 3 switch yung kada kwarto kay Ilocano na ilalagay nila. So yun ka Ilocano, ito lang muna yung update sa pagpapatayo natin ng munting bahay natin ka Ilocano. Ito po yung ka Ilocano house. So maraming salamat po sa mga subscriber natin dyan na palagi pong sumusuporta at nanonood po sa ating YouTube channel. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.